Ganyan, tapos ang gagabot. Kasi ni Andrea, mahal. Sabi ako pa, lutan mo ako, Andrea. Ate Vivian. Ate Vivian, Pera mo, galing mo ito kasang doon. Kawawa ka naman. Kaya magkano pa masaya doon? 15 po. 15? Oh, kayo mo. Ito po, no? Apat. Kayo, bigas. Ay, gana. Bigas. Lunch eh. Apat. Ilang. Sabi ko mamaya. parang paano pala siya. Uy, habang traffic ko. Tara na. Dali. Minsan ayaw kong tatawid pang may napakalaki sa sakyan. Oh, nakapabirma sa ano Oo, yung kasi ano mga eh, napapanood hindi ka natin. nakita. Kay Mall. May papabayad ba? Ito lang kasi yan. Oh, bumara. Tara, third floor tayo. Bakit ba ba na kanina? Diba? Yan lang kung nag-bin. Pwede yung sa hindi pwede. Paggawa mo once or twice a year ko yung buhay. Hindi na nila pag-lock. Wala ko kumakain, hindi pa nang mamamayat. City Hall. Caloocan, City Hall. Caloocan, City Hall. Bayad. Sulat ng bag. Ang Caloocan City Hall, hindi dito dati. Doon. Meron doon. Ito, baka may pipilakan. Saan magbaba? Doon, sa loob. Dito? SS yan eh, oh. SS yan din. SS yan. PSA pala. PSA pala to. May PSA pala rito. Hindi, nalaman ko lang. Oo nga. PSA. PSA. Ah, sige. Ilang years yan? Apat. 4 years lang. 19 daw eh, 19. 1 years lang dapat. Ha? 1 year pala dapat. 600. Ah, naipon lang. Oo, naipon natin. Sigurado ba tayo nandun pa? Oo. Pumunta siya eh. Sigurado ka nandun pa yun. Wala kaya yung papers na. Oo, andun. Lalo, pinapinturahan ko nga, di mo nakita. Oo, mali, iba na pa. Ito yung papers. Surandalo. Video to.
Taas na to, baba. Hindi talaga marunong. Huwag balahin. Huwag balahin. Dito na naman ako naglagay. Tama lang yan. Pataas lang ako maglagay, napunta sa baba. Nakikon pa. Tama mo naman ako dyan. Sa camera mo lang yan. Tara, may kainan ba rito? Sino magtitirik na naman yan? Aba tayo. Libre na naman, Jose. Ganda mo rito. Hindi ka. Ano nangyari sa isa? Go, Yam! Hello, saan na tayo pupunta ngayon? Saan na tayo pupunta? Saan na pupunta ang Powerpuff Girls? Ay, mabigat ka, ayaw manda. Baka sa labas meron? Saan ba labas dito? Lalabas yata tayo doon balik. Saan ba ang labas? Ganda mo dito, Tito. Appliances. Ano tingin tayo kung ano yung appliances? Hoy, dali, picture. Ba, namumuna ang tabahan namin dalawa. Ano yung muna yan? Sobrang yan, mekas-mekas. Insan, mekas-mekas na yan, insan. Sobrang na yan, sarap, insan. Mga tito ko yan, masisipag mga tito ko. Ayan, insan ko yan, tornado, dibutan. Lagyan, cheese, mozzarella. Sobra dami naman yan, insan. Mekas-mekas, mekas-mekas na yan, insan. Ano to? Magbubukas ba to? Ignorante lang. Sobrang sarap na yan, insan. Sobrang linis pagkain sa India, insan. Mekos-mekos, insan. Tornado, bulagan. Masuli na. Alam mo, ng Jollibee talaga rito. Wala. Ayun na, McDo. Galing tayo sa ano. Kaya nga. Galing aircon tapos. Malagkit ka pala. Kain muna tayo. Magigiba na ako dito. Magigiba na tayo rito. Magkalimbo lang dito ang konti. Yung anak ko, bakit matatakot ang pagkaan dito ang anak ko?
Oh. Guhit ko talaga. May guhit na lang. Dami ko na ng problema eh. Nadagdag ko pa rin. Parang hindi ka Smile. Ay, masilaw. Automatic na yun. Ito yung pinakabusog. May pa-take out pa dyan. Yes, sa'yo na sa'yo. Ano pala yan? Sa Barte Town Center. Wala, magpahilot ka kasi. Ano, dyan na lang ba tayo? Ate, yan ka na lang. Kanina pa kaya kami dito. Pasok pa ako sa lumpia rapper, hatay. Kaya, Kasi ako